paragis na kinuha natin. Yung tangkay lang ang kukunin natin. Tapos lagyan natin ng luya. Yan na yung tangkay ng paragis. Ilalaga natin. Lagyan natin ng luya. Gawa naman tayo ng luya ngayon. Yan natin ng luya, yung paragis. Itong luya, gamot din ito. Kasama na ilaga. Lagyan natin ng luya, yung paragis. Magluto tayo ng karot. Ito yung karot ng mga Ilocano. Luto na ang ating masarap na karot. Karot for breakfast with paragis. Nakaping barako. Kasi natin masarap na karot, kamote. Mas kaping barako na may paragis, luya.